Magandang gabi sa lahat at welcome ulit sa ating channel kung saan may panibago tayong video at ituturo ko sa inyo kung paano mag-install ng photo switch. So ito yung diagram natin. May photo switch na tayo dito, na-install ko. Ito yung mga color coding nya. Ito yung sa load pula at saka white yung sa load, at saka yung sa supply natin yung manggagaling sa breaker, yung power natin itong itim saka puti. So ito yung diagram natin, kita natin. So photo switch, si line A patungo sa photo switch, saka si white, itong white natin, yan line 2 connected sa switch patungo naman sa ating ilaw, saka yung red patungo sa ating ilaw rin. So at simulan na natin kung paano ang kanyang mga toppings to. So uunahin natin isa-isahin natin. Uunahin natin yung line A, kumbaga yung line 1 natin, ganyan lang, line 1 ito, yung itim. So manggagaling siya dito patungo sa ating fan, sa kanyang black wire. So ito, lagay natin. Kumbaga ito yung line A natin, ay line 1, yung black, patungo siya sa photo switch. So iisa-isahin natin ito. Patungo sa photo switch, yan. So dito natin ilagay ito. Okay. So tapos na tayo dito, yung supply natin, yung line 1, yung which is yung black to sa photo switch. Susunod natin yung line 2, yan, dadaan siya sa photo switch, saka patungo siya sa lamp natin. So lagay tayo ng wire ulit para sa ating puting wire. Splice natin. So dadaan siya dito, photo switch.
kumbaga pag ito yung ginawa natin, line 2 patungo sa photo switch. Ito yon line 2 yun patungo yung white, kita nyo. So dadaan siya sa lamp. So nag-splice tayo dito, tsaka patungo tayo sa lamp. So ang gagawin natin is magkuha tayo ng ganito kalit ng wire para sa lamp natin. So ito yung white, oh, yan. So tap natin dito para sa ating receptacle para sa lamp. So lagay natin sa receptacle. Yun. Kumbaga ito na yung white natin. So ito yung galing sa line 2. Pumunta siya sa photo switch. Ito yung white nating wire sa photo switch. Tsaka pumunta. So nag-splice tayo dito. Ito yun. Patungo naman sa lamp. So ito yung line 2 natin. Splice. Punta sa photo switch. Splice dito papuntang lamp. So ito yun. So ang kulang na lang natin is yung red. So galing sa photo switch patungo sa lamp. Ito wire. Kabit natin. Okay. So kabit natin. Ito yun, lamp. Galing sa lamp patungo sa photo switch. So galing sa lamp. Ito. Galing sa lamp. Yun. Yun. So galing sa lamp to, tap natin sa red nga wire dito sa photo switch. Ito. So tap natin. Slice natin. So review natin. So natin. Line 1 which is yung black. Ito yung black. So line 1. So dito tayo sa line 1. So line 1 black. So patungo sa black yun. Si line 2 patungo sa photo switch, saka splice dito patungo sa lamp. So si line 2 patungo sa patungo sa white, saka splice patungo sa lamp. So si red patungo naman sa ating load, yung bulb natin ito. So click natin.
So kabit na rin, ikabit natin itong receptacle para ayos na. Saan yung butas? Ayun. Lagyan natin ng bulb, bigyan din ng ilaw para okay na. Tip na rin natin to. So mga tol, i-test na natin kung gagana ba yung photo switch natin. So mayroon tayong pang test dito, ito yung black cellophane para sa dilim, at mayroon din tayong flashlight para sa, kumbaga itong gamitin natin para pang umaga. So takpan natin. Yun, automatic sa nag-on. Kumbaga yung photo switch natin, kapag tinakpan natin, pag mayroon siyang na-detect na madilim, lalo na pag gabi, automatic itong mag-on. So i-try natin kung ma-detect niya yung liwanag, kung automatic pa itong mag-off. So gagamitan natin ng flashlight. So tanggalin natin. So, ito yung liwanag natin. Yun. So kumbaga, pag ma-detect niya yung liwanag, lalo na sa umaga, so yung ilaw natin ay automatic mag-shut off. So ang photo switch ay ginawa ito para hindi na tayo gigising ng umaga at tingnan yung i-off yung switch, baka hindi natin ma-off, baka matagalan yung ilaw. So ang photo switch ay ginawa ito para maging easy sa atin, at yung photo switch siya na ang bahala na mag-off at mag-on. Kapag gabi, automatic itong iilaw. Pag umaga, automatic itong mag-off. So yun lang mga bro, mga tol, ang ating video patungkol sa photo switch. At kung may gusto kayong ipagawa, please comment down below para magawa natin ng video. At salamat sa lahat ng nanonood ng aking video. Alam kong pasimula pa lang ito, pero I hope may matutunan tayo dito. So please like and subscribe this video. So maraming salamat sa lahat.